Walay ng basura, hatid ng palit bigas program sa basista. Para bigyang buhay ang ating good news, makakasama natin, Idol, Tita Ronnie. Unti-unting natutugunan ng lokal na pamahalaan ng basista ang suliranin sa basura matapos makalikom ng mahigit 2 toneladang food waste at iba't ibang uri ng recycled materials sa unang buwan ng implementasyon ng kanilang Basura Expo Palit Bigas Program 2.0 version nitong July 2026. Sa unang buwan ng implementasyon ng Basura Expo Palit Bigas Program version 2.0 noong July 2026, nakalikom ang lokal na pamahalaan ng basista ng kabuuan 2,175 kilo ng food waste o mahigit 2 tonelada. Bukod dito, nakakolekta rin ng 16,519 piraso ng doy packs, 16.75 kilo ng pet bottles, 23 kilo ng used clothes at 6 na kilo ng brochure. Nakiisa sa programa ang kabuuang 18 individual mula sa 7 barangay na nagsimulang magsagawa ng wastong paghihiwalay at pagre-recover ng mga basurang maaari pang magamit o mapakinabangan. Nagsisimula sa loob ng bawat tahanan ang pagpapanatili ng malinis at maayos na kapaligiran sa pamagitan ng wastong segregation, pag-recycle, responsableng pagtatapon ng basura. Ang nasabing programa ay hindi lamang nahihikayat ang mga residenteng baguhin ang kanilang paraan ng paghawak ng basura, kundi mabigyan din sila ng insentibo sa pamagitan ng bigas. Bagamat nasa unang yugto pa lamang ang implementasyon, itinuturing na itong magandang simula sa patuloy na pagkilos ng komunidad tungo sa responsableng pamamahala ng basura. Inaasahan ng lokal na pamahalaan na mas marami pang residente at iba't ibang sektor ng komunidad ang makikilahok sa pagpapatuloy ng programa at patunay na sa simpleng pagbabago sa loob ng tahanan, maaaring magsimula ang mas malawak na pagkilos para sa isang mas malinis at maayos na kapaligiran. At iyan ang ating good news for today. Ako si Idol, Tita Ronnie Tatak sa IFM. News! IFM News. IFM News. IFM News.